Hi guys! Welcome to Roda's Kitchen, and we are going to make a Japanese food which is the California Maki. Since weekend naman, kailangan natin gawing special ang Sunday kasi it's a family day. So tara na and I'll show you the ingredients we need. Sugar, Japanese rice, water, rice vinegar, crab stick, carrots, mango, cucumber, sushi mat, nori, knife. Japanese rice, rice vinegar, and 1 tablespoon ng sugar. Maglalagay tayo ng 3 tablespoon of rice vinegar sa sugar. Then aaluin natin ng maayos hanggang sa matunaw ang sugar. After that, ilalagay natin sa kanin ang mixture. Aaluin natin ang rice para ma-absorb ang vinegar. Then set aside for 5 minutes with a cover. So yung carrots, kailangan nating isaute for 3 minutes para hindi matigas. For mango and cucumber, it's okay na raw sila kasi malambot naman at dapat ganito kaninipis ang hiwa. Ito yung gagamitin nating sushi mat. And nori, any brand naman okay. Yan, 10 sheets sila in a pack. So ito na yung ating nori. Pansin nyo po, tong side na to, shiny. The other side naman ay magaspang. So sa part na to, dito natin ilalagay ang kanin kasi dito kakapit ang kanin. Maglalagay tayo ng kanin in the middle part. Using your hands, spread natin yung kanin sa buong surface. Note, wash your hands properly before tayo magsimula. Binasa ko ang kamay ko para hindi dumikit ang kanin at madaling ikalat sa nori. Magtitira tayo ng konting space sa taas para yun ang maging pinaka-lock natin sa maki. Maglagay tayo ng gulay, cucumber, carrots, mangga. Make sure na ang gulay at least 1/3 allowance from the bottom of the rice para pag ni-roll, magdikit ang rice at siguraduhin nasa gitna ang mga gulay.
Sunod naman ang crab stick. Hatiin sa gitna para makatipid or pwede din namang buo para mas masarap. I-roll natin ng sushi mat. Then hila. Roll ulit. Hila. No, squeeze, just shape it para hindi lumabas ang laman sa loob. Yan, okay na. Na-roll na natin yung side na to. O, ilalagay na natin sa side ng sushi mat. Then press. Then after this, kabila naman. Ngayon maghihiwa na tayo. Kailangan natin ng knife na manipis at matalim para pag hiniwa natin ng sushi, hindi tayo mahirapan. Basahin muna ang knife para hindi kumapit ang kanin at kailangan pare-pareho ang size. Yan, okay na. Ang ganda ng pagkakahiwa. At nakagawa ako ng 10 pirasong sushi. Gagawa naman tayo ng ibang design. Ang kanin naman ang nasa labas at ang nori ang nasa loob. Maglalagay tayo ng plastic sa sushi mat para hindi kumapit ang kanin. Same procedure lang ng unang ginawa natin. The only difference is after malagyan ng kanin, babaligtarin natin ng nori diretso sa sushi mat na nilagyan ng plastic. Same lang din ng una. Allowance, mga gulay at crab stick, then same procedure din ng pag-roll. Yan, okay na. Nasa labas naman ang kanin, then iiwain na natin. Okay na, nahiwa ko na. At yan ang mga nagawa na natin. Tapos maglalagay tayo ng mangga sa taas ng kanin. Pwede rin kayong maglagay ng ibang toppings like avocado, tobiko at black sesame seed. Sa kabila naman ay Japanese mayo.
Yan na po ang finished product natin. I hope you enjoy watching my video and hoping that I share some tips on how to make a sushi. Please don't forget to ring the notification bell, like, comment, and for more upcoming videos, please do subscribe to my YouTube channel. Thank you and God bless you! See you on my next vlog!